Ang isang pagiging construction worker ay isang marangal na hanap buhay. Kaya ang aming maruming kamay, madudungis na itsura, ay simbolo ng malinis na pera na aming kinikita. Kaya, kahit kailan, hindi ko kinahihiya ang trabaho ko bilang isang construction worker. Dahil sa trabahong ito, na ibibigay ko ang pangangailangan ng aking pamilya, proud to be construction worker. Maraming magulang ang nakapagtapos nila ng pag-aaral ang kanilang anak sa hanap buhay nato at marami ding anak ang naging proud at ang iba ikinakahiya nila ang tatay nila dahil construction worker pero din ay alam sa kabila neto ay nakapagtapos sila at nabibigyan ng magandang kinabukasan sa kabila ng hirap na nararanasan mabigat at madumi alikabok ang kanila tinatamo sa trabahong eto sakit ng katawan pero kinakaya para sa kanilang pamilya. Alam nyo ba na kung walang construction worker may tatayo ba ang magagandang bahay at grocery maraming makapagtapos ng pag-aaral pero mas maliit ang kanilang sinasahong kisa sa hindi nakapagtapos at kinukatya nilang construction lang ang trabaho mabigat at marangal na trabaho ang construction kaya salute sa lahat ng construction boy.